immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Dengue, dapat mag-D3 Bio. May ara kag ito ang import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines.
ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. E3 Bio. Ako si Karen.